Bilang head marshal po ng event na ito, DQ is DQ. Ingat ah. Ingat. Lord, kayo na pong para sa amin, Lord. May Pangasinan version 2, 600 kilometers. Big bike. Lord, ko na para sa akin. Sige po. Yun na! Bakbak na kagad nasa likod namin. Ken, talagang iwan nila tayo, Ken. Diyan na sila. Diyan na sila. Diyan na sila. Abang chill lang tayo, guys. Diyan na sila. Sila kargado eh. Stock lang baon natin eh. Tulad ng mga yan oh. Naka-live si sir. Pero set, visit ka, makakagad oh. Puta, sabi ko na nga, ikaw yun eh. Hindi ko na lahat. Putit. Excuse po. Ito. Uy. Ano? Nagbablog ka? Nagbablog ka? Nalubot ka agad din sa akin. Ito yung literal na lakbay Pangasinan. Yan, off-road. Woo! Lakbay Pangasinan.
Solid po. Kung kanina bakbak, ngayon takbong chill. Chill ride. Chill ride lang tayo, chill ride. So dahil sa pagtatanong natin kanina, dito tayo napadpad. Pagkatas nitong pangit na daan, yung mga nasa likod namin, babakbak yung mga yan. Yun, on the bridge. Ay, thank you po. Thank you po. Shit naman natin. Tayo sa Iron Helm. So yun yung shop nila Peso. So dito na tayo sa Santong guys. So picture, dyan doon sa ano. So dito tayo ngayon sa ano, sa Norocay Power Corporation, Santa Maria Bridge. So dito na tayo ngayon guys. So pang 122 pa lang kami. So yun guys, bali tapos na kami. Pupunta lang kami sa grid. Sana safe kami. Kasi yung isa na kami tapos na siya. Pumunta na lang siya sa grid, sa finish line. Nadali pa. Kaya ingat-ingat na lang kami.